Natutuwa po tayo kasi yung budget na yon maraming employment na ibibigay sa ating mga kababayan, and at the same time makakatulong kasi 25% of the budget contributes to our economic growth. Maganda din na nakikita ng mga investor na growing ang economy natin kasi pag bumababa ang economic growth, tingin nila may problema tayo, hindi sila mag-i-invest. Pero pag nakikita nila tumataas ang growth ng ating economy, marami nag-i-invest at lalong sumisigla ang ekonomiya at nakakapagbigay ng maraming trabaho sa ating mga kababayan. Gagalaw na po yung mga build projects natin dahil Yes. pati na po yung mga medical assistance po ng mga Yes. senior po. At yung tulong din sa magsasaka, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund at saka yung mga budget ng agrikultura na pantulong sa